Hola, hola! Good evening, guys! So, ayan, papasok na naman ang person sa work. So, night shift pa rin ako. So, 2 months na akong night shift. So, sabi, depende kung mag-change shift kami by December or maybe next year na. So, di ba? Ang tagal mag-night shift. And, yun, nasanay na ako. Dati, first 3 weeks, mahirap yung ganitong lagi kang kulang hatulog, tapos yun, laging panggabi. Pero masasanay at nasasanay na rin. Anyway, greetings to all. I hope all of you guys doing well. So happy ang person. Sobrang ayos ng ligo ko kanina. Kasi nga may tubig at ilaw na kami, finally. Pero mahina pa rin yung tulo guys ng tubig so far. Pero pwede na, kaysa walang ligo, di ba? So, greetings to all guys. Thanks everyone for the support. Laki yung tumbler ko. Sila bin panggabi din, pero 2 weeks lang siya and then pang umaga na siya, pero ako still panggabi. And pasok na ako, ingat kayo guys.